I'll call the phone, Your Honor. I call her on the phone. Okay, why? Ayan o, She went out, went 6 weeks without her home. parang marami. Yeah, nothing she's saying is true, Your Honor. Jeans, 5 in 1, kape. Didn't go out until the end of her 4-year stay. And I got it fixed Jeans. immediately. It cost me $1,500. So nothing she's saying. Yum, yum. Kape-kape, Mang James. So yum yum. Okay. These are about the pilot assembly kit. I was telling her. How was she supposed to? She didn't get this message. She didn't get this. Mga kabonggo. So ito, dito po tayo sa ating pong weather condition. Diba? Dahil ito nga meron pong binabantayan pong low pressure area. Diba? Dito po sa loob po ng ating pong Philippine Area of Responsibility. So i-check po natin dito po sa part po ng State Weather Bureau, mga kabonggo, na kung titignan po natin, ito nga kung nasabi pong low pressure is namataan po sa layong 650 kilometers east ng Infanta Quezon. At ito naman pong southwest monsoon, nakaka-apekto po yan sa Mindanao, Central Luzon, at Southern Luzon, mga kabombo. So, ito, ang Bicol region, tignan nyo po yung Bicol region, talagang binabaha na ho sila. Dito pong nakalipas po ng pagkakataon, di ba? Dulot po nito nga pong mga pag-ulan. So sa Bicol region, Isabela, mga kabombo, dito po nga sa ating pong lalawigan po ng Isabela, Quirino, Aurora, and Quezon. Itong maulan po ng kalangitan na may mga kalat-kalat po ng mga pag-ulan, pagpulog, pagkidlat. Yan po ay dulot po nito nga pong buntot, mga kabombo, or trough, nito nga pong low pressure area. Samantalang dyan po sa may Metro Manila, Visayas, Mimaropa, Zamboanga, Peninsula, Northern Mindanao, Caraga, at ito pong nalalabing bahagi po ng Central Luzon at Calabar Zone. Ganoon din ho, maulan po ng kalangitan na may mga kalat-kalat po ng mga pag-ulan at pagpulog pagkidlat. Yan po dulot po nito nga pong Southwest Luzon. At yung nalalabing bahagi po ng Mindanao, bagyong maulan hanggang sa maulan po ng kalangitan na may mga isolated rain showers or thunderstorms. Yan po dulot po ng Southwest Monsoon. Habang yung nalalabing bahagi po ng Luzon, mga kabombe, is partly cloudy to cloudy skies with isolated rains or thunderstorms. Yan po dulot po ng Southwest Monsoon. So expected po natin mga kabombo, dito po sa atin pong lalawigan po ng Isabela, ito nga pong mga pag-ulan. Ngayon pong, mga kalat-kalat, ng mga pag-ulan ngayon pong araw po na ito, dahil nga po dito po sa track po ng low pressure area. Kahit yung pong mga papasok po sa eskwela, papasok po sa trabaho, magdala po kayo ng inyong pong mga pananggala. So, ito, wala naman daw pong naranasan po yan sa may Alfonso Lista, Ifugao. Hello po sa mga kababayan po natin from Ifugao po ha. Mag-ingat po kayo dyan. Kasi medyo namamatay na daw po yung mga kanila naman po mga pananim po na mais. Hopefully, talagang masundan pa yung mga pag-ulan. Diba? Para nang sa ganun po yan, makarecover naman po yung mga, ito yung pong mga mais na tinanim na po ng ating pong mga kababayan. Nakatabayanan niyo po yan sa ating pong Bambu Weather Center, yung kabuuan po na itong update, may kaugnayan po dito po sa ating pong weather condition. Aras po natin ay 38 minuto makalipas ang alas 5 po ng umaga sa ating pong mga kababayan, sa ating pong promo po na swerte sa Palengke 2025 ng Bamburaan at Star FM. Ito po, tuloy-tuloy po yung pagulog po ng inyong pong mga entries dahil sabi nga po natin, tuloy-tuloy po yung pagtanggap po natin ng inyong pong entries. Talaga naman pong sipagan nyo pa po yung pong paggawa po ng inyong pong mga entries para mas malaki po yung chance po ninyo manalo ng limpak-limpak na kasya. Diyan po sa labas, ito nakita mo nga natin na marami na, di ba, yung pong mga inihulog po nilang mga entries ng ating pong mga entry senders. So kung kaya po ninyong dagdagan, sipagan po yung paggawa, better, mga kabang, kasi malay po ninyo, di ba, sa unang pagkakayag po natin ng pangalan po ng mga ito yung pong mga winner, kayo na po yun. Kaya ito po konting sipag at determinasyon lang yung susi para lang sa ganun po ay talaga naman pong
manalo po kayo dito po sa ating pong promo. Kaya tabayanan niyo po dahil pag-uusapan po natin yung ating pong mga katuwang po na proof of purchase. Dito lamang po tayo sa ating pong naging panayam with the Police Captain Aldrin Galay, mga kabombo, ang tagapagsalita po ng Regional Explosive and Canine Unit o REC2, ang mga kabombo. Ito ay may kaugnayan po doon po sa recoveries po nila. Ito nga pong nasabi pong bomba dyan po sa may syudad po ng Ilagan. So, Ilagan. another general purpose bomb po ha. Ito nga po Ilagan. recover ang mga kabombo nito pong nakalipas po na araw. So, paano po ba yun at yung effect? And at the same time, naki-update na din po tayo doon po sa doon sa may part po ng Nueva Vizcaya. Di ba yung pong 100 pounds o yung 1,000 labs ito na recover po na bomba po diyan. Of course, yung nga pong ginagawa po nilang disposal. So, narito, pakinggan panoorin po natin mga kabombo yung ating pong naging panayam with the Police Captain Aldrin Galay, ang itong yung nga pong tagapagsalita ng Regional Explosive and Canine Unit 2. Yes, namin ko pong nakita at na-recover sa barangay ng mga Ilagan City po ay ito po ay bunga ng pagtawag ng ating butihing Chief of Police na si Police Lieutenant Colonel Jeffrey Raposa sa ating EOD K9 ng nakabase po sa Ilagan City na binubuhan That's it, Bansit. Quick break. Noong June 27 4:27 ng hapon. So ito po yung may nakita po ng isang operator po yung ginagawa nilang daan. Ano? Sarap ng turon. Sarap ba? Tapos na ang turon ni Tita Tess. Sabi kay Josie pasok ko doon, pasok ko. Oo. Ano yun Tinkers, ano yun? Yung, ano yun? Iisip niya Siya ang gumagawa noon. Okay po, salamat po sa turon ni Tess. Ayan yun ang nagbigay Yan! Maraming pera, mayaman yan. Mayaman yan. Mayabang yan. Ay. La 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 la. La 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 la. The hardwood floors are unbelievable damage. These are 20-year-old hardwood floors? No, maybe 15, not no 20 years old, maybe 15. But it's still. What's the The kitchen has ceramic. The hardwood floors is in the bedroom and the living room. So, Ms. Ellison, you see what we're talking about, the hardwood floors? Yes. Ang kape ko. James 5-in-1 Coffee. Yan. James 5-in-1 James Kape. Korean ginseng. Ay, ginising ang ginseng. Masarap to. James 5-in-1. Masarap. Parang Tess, paid commercial to. Hoy, baka James. Doon ka manood. Doon ka. Yun ang kausapin mo, huwag ka tumingin sa akin. Baka sabihin mo, yan loko-loko. James commercial. James 5-in-1 coffee. Masarap na. Ginseng na. Pampalakas pa.
pampaano pa, pampatalino pa. Bye-bye. Loko-loko. Ayan na yung loko-loko. Let's go, makatawag na nga ng ano, ng sira ulo. Okay, baboy na. Ano to? Bakit may... Ito, mahirap mag-off dito isa-isa eh. La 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 la. Peace.